What's up mga kabalen? So meron lang akong gustong i-share sa inyo, no? So itong device na to na niregalo sa akin. So ito nakuha ko to sa isang exchange gift sa isang Christmas party, no? So napakaganda, na-appreciate ko siya kasi bilang vlogger, napaka-useful nito. Kaya kung isa kayong vlogger or simply gusto lang mag-shoot ng mga video, the best ito sa inyo. Bali, para siyang, actually, siya siyang monopod, no? And then, nagiging siyang tripod na napakahaba. At the same time, kaya niyang or compatible siya sa GoPro at sa kahit anumang mobile devices like cellphone. Ayan. So, ipakita ko sa inyo kung bakit nasabi kong napakaganda nito, no? So, mag-unbox tayo. So, ang ano pala, bago ang lahat, ang item na ito ay Ulanzi MT44. Ayan. So, napakaganda kasi all-in-one. Isa na lang ang dadalhin mo at magagamit mo na siya sa lahat. Ayan. So, ito, buksan natin. Lagay natin. So, ito naka-plastic siya. So, ito mga kabalen, no, ganyan lang siya kalaki, no? Ayan. Ayan. So, napakaliit. Kumbaga, very portable kung gagamitin mo siya as monopod, yung kung mag-vlog ka. So, okay lang siya. Okay yung laki niya. Hindi siya ganun kalaki at ka-bulky. At tamang-tama lang. Pwede kang mag-vlog dito. Kausapin mo yung camera. At hindi siya ganun ka-bulky. Ang kinagandahan dito mga kabalen dahil retractable siya. At kung gusto mong mag-intro or mag-spill, pwedeng-pwede. Or gusto mong gawin siyang tripod para pagkuhanan ng mga picture, pwedeng-pwede rin. So, pag hinila mo siya mga kabalen, ayan, no? Sobrang haba niya. You know. And yung kanyang paa, yung tripod niya, ito. So, re-release mo lang siya dito. Ayan. At bubuka mo lang yan. Tapos tulak. Ayun. Tripod na siya. At ang kinagandahan dito mga kabalen, no, ang tibay. Very sturdy siya. Ayan, no. Kaya, Ulanzi, baka naman. Okay, so ito, dito siguro makikita nyo. Ayan. So makikita nyo kabalen, no? Ang stable nyo, tapos ang taas. So kahit matangkad ka, pwede mo siyang gamitin as a tripod talaga para kung meron kang gustong gawing spills or gustong i-present. Ayan. Ang ganda. Kita mo from this little, nakaabot siya kahit ganito kakahaba. So, very good siya talaga. At ito sabi ko, kaya siya nasabi kong all-in-one. So, bukod dun sa magiging tripod siya na napakahaba, eto pa. Balik ko lang siya sa Ayan, paliitin ko lang siya. Ayan. So, eto mga kabalen, no? So, pwede siyang ma-convert as, ayan, pang cellphone. Ayan. Pwede siyang pang cellphone at dito naman, pwede mong ilagay yung inyong camera or yung GoPro. Ayan. So, pwede mo lagay yung GoPro mo dito or yung DSLR mo. Kayang-kaya nito mga kabalen. Hindi siya mahuhulog, hindi siya aalog kasi very sturdy siya. Maganda yung material niya. Ayan, no? Hindi siya uuga-uga. Kaya, ito, para sa akin, mga kabalen, best budol of the year ito para sa akin. And magagamit ko siya sa aking pagbablog kasi nga hindi ko na kailangan magdala ng maraming klaseng ng monopod. So nandito na lahat. May tripod na ako. Pwede kong ipagpalitan yung cellphone ko tsaka yung GoPro ko. Kaya ako para sa akin best deal ito. Gusto ko lang i-share sa inyo. Wala akong bayad dito, walang hindi to sponsored at ilalagay ko yung link dun sa description. Okay? So kung interesado kayo mga kabalen, very useful to sa pagbablog nyo or kung simply gusto nyo lang mag-shoot, mag-camera na stable at all-in-one, ito, Ulanzi MT44. Ayan. Okay? So maraming salamat mga kabalen. Ride safe, stay safe, and God bless.